Samantala mga idol, mas pinabuti at ligtas ng pagsasaka isinusulong sa Ilocos Norte. Alamin natin ang detalye mula kay Idol Intern at Charlene Libaw. 104.7 IFM. Report! Patuloy na pinalalakas ng Provincial Agriculture Office ng Ilocos Norte ang mga programa upang itaguyod ang ligtas, sustainable at produktibong pagsasaka at pangingisda. Kasabay nito, hinihikayat din nilang ipatupad ang mga responsableng hakbang tulad ng tamang pagtatapon ng chemical waste at pagtatanim ng puno upang mapanatili ang kaayusan ng kalikasan at mabawasan ang mga panganib ng pagbaha at landslide. Sa ganitong paraan ay pinapakita ng Ilocos Norte kung paano maaaring pagsabayin ang kaligtasan at kaunlaran para sa pangmatagalang tagumpay sa sektor ng agrikultura. Kasama mo sa IFM Dagupan, Idol Intern Charlene Libaw, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.